Alright, so dito tayo sa OVERRUN Hermosa. So sa lahat ng mga gusto bumili ng OVERRUN dito sa Hermosa, dito tayo sa tapat ng tapat ng Pentagas. So yan yung plaza ng Hermosa. So dito tayo sa Pentagas. So ito OVERRUN. Ayan, so gusto magpunta. So ayan, actually hindi naman tayo sa ating pwesto, pero naglagay tayo dito ng mga items. So, nagpatinda tayo, kumbaga. So, isang strategy yan sa lahat ng mga gustong magtinda ng OVERRUN. So, pwede kang makiray doon, mag-distribute ka. Tapos, parang consignment muna sa simula, di ba? So, maglagay ka muna ng mga item, tapos may porsyento sila, di ba? So, at least, umaandar yung paninda mo, hindi siya naka-stock sa isang pwesto lang, di ba? Ganun talagang nagdi-negosyo. We're trying to explore lahat ng mga possibilities, lahat ng mga bagay na pwede mangyari, di ba? Alright, so ayan, OVERRUN business dito sa Hermosa. So it's not mine, pero nag-distribute tayo dito ng mga OVERRUN products natin, okay? So isang strategy, mag-distribute sa mga OVERRUN stores, maliliit, maging re-supplier ka, okay? And if you want to have supplies and if you want to start your own OVERRUN business, so mag-message ka na sa akin. Gusto ko na kita kay Ma'am Isabel. Okay, ito number ko 0939-525-4311. Alright, or sa aking FB page, message mo ko. Okay, so start your OVERRUN business for only 5,000 pesos. Pwede ka na magsimula. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!